Tayo. Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. Today, meron tayong laptop dito. Asus laptop. Ang modelo niya ay X553M. So medyo may pagkaluma na siya. I think introduced siya 2013 or 14. So ngayon, ang gagawin natin sa kanya ay i-upgrade natin. So ang full specification nito ay Celeron lang siya. At merong nakalagay na 2GB memory lang. Kaya i-upgrade natin yung memory. Nag-purchase tayo ng compatible memory sa kanya. At ang size ng memory na lalagay natin ay 8GB. Okay? Siyempre, bago tayo mag-upgrade ng memory, kailangan natin basahin yung datasheet or information ng laptop. Kung anong klaseng memory ang pwede sa kanya. At kung hanggang ilan ang GB na pwedeng isalpak sa kanya. Kasi hindi pwede yung basta-basta bibili ka lang ng memory dahil i-upgrade mo yung laptop mo. Siyempre, kailangan mo yung full specification ng laptop mo. Okay, pakita ko sa inyo kung paano pagbaklas at upgrade o mag-install ng bagong memory. So, nabasa ko nga pala sa datasheet niya, meron lang siyang isang slot. Nakalagay daw sa kanya 2GB at wala rin tong DVD-ROM. So nabili na may-ari ito sa isang market, then mura lang, kaya unang-una yung operating system niya ay DOS lang nung nabili, walang DVD-ROM, 2GB lang yung memory. Okay, start tayo. Prepare lang natin yung gagamitin natin. Ang kailangan lang natin ay screwdriver, set ng Phillips screw, yun lang, at saka yung memory natin. Okay, ito, nagalaw yung camera natin, ito yung memory natin. So ingat lang, nag-ano na nga pala ako, no? Tanggal na ako ng static sa katawan. Tabi natin yung memory muna at start na tayo. Siya nga pala, itong laptop na to, walang ano sa likod, yung parang malit na window lang para tatanggalin din yung memory, ikakabit mo na. Ibang klase itong gantong model. So wala, kaya bubuksan natin siya, makikita natin yung loob, kung ano meron sa loob. Start na tayo. Kailangan natin ng star screw. Ano ba ang magandang size ng screwdriver? Phillips. Natin ito kung okay. So okay naman siya. Palit lang tayo ng antipara. Hindi kaya na isang salamin ko yung yung ganong kaliit. Kaya ingatan yung mga mata. Pakihirap may salamin. Yan, 2, 4, 6, 8, 10. Okay na, tanggal na yung screw. Ito natin, flip natin. Tungtungkapin natin siya sa ibabaw. Okay. So dito, may mga lock yan. Ito. So, pwede natin tuklapin. Ito, meron tayong space dito, pwede natin tuklapin dito.
Yun. At sabi ng may-ari, napagawa nyo na rin to dati. Mababa yung kuko, pwede to. Pero ingat lang. Dahil masakit pagka pumasok yung plastic sa kuko. So, gamit tayo ng, pwede na tayong gumamit ng mga lumang ATM or credit card. Yan. Na hindi na ginagamit. Yun. Tanggal na. So, pag angat nito, itong sa keyboard, so, pati sa keyboard, no? Buo. Sa touchpad. So, merong dalawang ribbon sa ilalim. So, hindi basta-basta hihilahin. I-check natin kung gaano kahaba o kaikli yung ribbon connector niya sa ilalim. So, hindi ko na maipakita. At, dalawang kable siya, dalawang ribbon siya. Mamaya pakita ko pag tanggal ko na siya. So gaya nung unang video ko, yung pagtanggal nitong ribbon connector, ribbon niya, yung lock niya, iaangat nyo, diba? Kaya ganun lang, then hila nung ribbon. So, ito na, tanggal na siya. Dalawa lang siya sa touchpad at saka sa keyboard. So yun, kita na yung motherboard at CPU pan, hard disk. Nawawala ang memory. Ngayon, ang memory natin, ibig sabihin, nasa ilalim pa itong motherboard. So, di ba, bakit ganun ang ginawa ng Asus? Hindi siya friendly, hindi siya technician friendly. Kaya babaklasin mo lahat. Ito yung battery niya, speaker, processor pan, wifi card, at ano pa ba? Ito yung sa ano ba ito? USB tsaka audio. Okay, baklasin natin. Anong unang tayo? Tanggal tayo ng static sa katawan. Hawak-hawak tayo sa bakal. Wala kasi tayo anti-static freeze. Unahin natin yung battery. Yun ang unang-una, battery. Okay. Na yung connector niya. Pwede na tayo magbaklas ng hindi maganda yung talaga yung tip. Balik tayo. Okay. Yun, mas maganda to. So ito itim na to, ito yung space para sa DVD-ROM. Wala siyang DVD-ROM, plastic lang siya. Kumbaga itong laptop na to ay pangmasa yung presyo. Tinipid yung parts niya. Okay, tornilyo. Ito ganda yung tip ng screwdriver. Balik tayo ulit. Masyadong tip. Battery ito pa. Yun. Kagat ng screw natin. Okay, tanggal na battery. Oops, ito yung battery. Medyo gumanon yung ano natin kasi mabigat yung LCD. Hindi natin ang konti at gumagalaw yung table natin. Next, yung hard disk. So, may 4 na screw. Dito sa loob, napansin ko, pare-parehas lang yung size ng screw. Kaya, pwede natin pagsama-samahin. Yung sa back cover lang yung medyo na iba, may mahaba. At, 6 na maikli yata, yung 4 na maikli. Okay, screw. Then, ito yung hard disk, case nya. Slide lang natin pa kung papunta doon. Tanggal na yung hard disk. Patabi natin. Next, yung connector ng CPU pan. Ito. Yan. Sa audio speaker.
At itong ribbon na to para sa audio input. Tanggalin tatlong connector. At ito naman ay sa screen. So ito, ano na, loose na yung tape niya. Ibig sabihin may nagbukas ng iba. Lahin lang natin. Pero wala na yung lock niya. So, nung may gumawa rito, pinuwera sa to. Kaya parang maluag. Ayan, ulit na. Tanggalin natin yung screw ng motherboard. Ito. 1, 2, 3. Okay, saan pa? Yun, sa wifi card tanggalin natin kasi nakasuksok yan sa ilalim. Okay, saan na? Natin angatin kung wala ng screw. Okay, wala ng screw. So makikita natin yung wifi card, yung antenna na nakabit. Hilahin lang natin to. So ngayon, ang memory. Tadan! Yung memory. So meron siyang memory yung 2GB SODIMM 1.35 volts. PC3. Yun nga, PC3 pa, no? 12,800. Ngayon, matataas na yung mga memory, tsaka yung clock niya mataas na rin. At nabuti may nabilin pa tayong memory na luma. Baga, pang old model na laptop. Okay. Pagtanggal ng memory, itong dalawang gilid, ilahin lang. Automatic siyang tataas para may spring. Okay lang. Kunin natin yung bagong memory. So, yung bagong memory. Salpak lang na ganon. Then, baba. Lock na siya. Ayan, pwede natin siya ibalik. Ito yung slot para doon sa wifi card. Babalik natin siya. Mga connector, maharang ang kulit na connector na sa processor pa maharang yan. Show natin tong wifi card kung nakasalpak na maayos. Okay na, baba na siya. Ayun, yung wifi card sinalpak ko siya, pinush ko na papunta ron yung antenna. Sinitin yung wire niya para hindi weighted mamaya. Okay, unahin na natin itong sa video, sa LCD o sa LED screen. Ito, wala nang dikit. Wala tayong tape na magandang pandikit. Protection din kasi ito. Kabit tayo ng isang screw. Ito sa wifi card. Para hindi na gumalaw. Lang natin yung mga screw na pinagtatanggal.
hindi mo natin kakabit yung yung keyboard. Gagamit tayo ng wireless keyboard, wireless mouse. Ito yung dangle ko. Para hanggat di pa natin isasarado, tingnan natin kung mag-open yung laptop. So ito yung power button. So yung LED milaw. Isa pa. On pa. Ayan. Okay, nag-boot na siya. Asus in search of incredible. Kaya incredible din yung pagkakalagay nyo ng yung design nyo. Wala man lang access sa ilalim para mabuksan or ma-check yung memory o pagpapalitan yung memory. So yung mouse natin, keyboard, wireless ang gagamitin natin. So yung pan niya hindi pa umiikot kasi hindi siya nakaka-detect ng init. So pagka mainit na yung laptop kasi Celeron lang naman siya, hindi siya masyado nagpo-produce ng init. At automatic yan, mag-on yan pagka sobrang init ng processor. So yung mouse natin, yung mouse. Wala pa. USB natin. First boot niya. Kasi galing din siya sa sa hard shutdown o improper shutdown kaya ganoon ang tagal. Pero pagka na-shutdown natin siya ng properly, then ibuboot natin siya ng maayos, bibilis na yan. So, yan na, gumagalo na yung mouse natin. At try natin mag-open na application. Yung memory, tingnan natin kung na-detect nyo yung 8GB. Ini-install niya yung yung USB receiver, yung dangle natin para sa mouse and keyboard. Natin. So, ayan. Response na yung keyboard natin tsaka mouse. Bluetooth naka-open. Okay, device name, processor niya ay nawala. Okay, isa pa. Yung properties niya. Okay, processor niya Intel Celeron N2830 at 2.16 GHz. So, medyo mababa, no? Ang installed RAM niya is 8GB, pero ang usable niya lang is 7.89. Bakit 7.89? Kasi shared niya yung memory para sa built-in video card. Okay, so 8GB na siya, detected na siya. Ang edition ng Windows niya ay Windows 10 Home. Okay, so bukas tayo ng mga application. Ayun, medyo na-delay. Ayun. Ngayon, shutdown natin, then install, restart natin. Shutdown properly. At bubot natin siya ulit. Kung mabagal o mabilis na ba siya mag-boot. After palitan ng 8GB. On natin.
natin siya, 7:04 PM. Hindi natin nakuha yung seconds, pero tansyahin na natin yung seconds. Basta application. So 7:05. So may 1 minute na. More or less 1 minute na siya. So ayan, medyo mabilis na magbukas ng mga application. Ang Google Chrome, matagal talaga kasi medyo malaki ang kinakain yan na memory. Matagal talaga minsan magbukas ng Google Chrome. Pero kung may computer or user profile, mabilis na siya magbukas. Adobe Reader. Siguro yung Google Chrome i-update natin yan. Mabagal siya magbukas. So next, control panel. Okay, program pictures. Marami naka-install. So konti lang naman naka-install ng program. Ayusin na lang natin yung startup. Adobe Reader na hindi pa nagbubukas. So ayan, nag-open na rin yung Adobe Reader. Drive D. So, maraming movie sa Drive D. Movie. Yung Drive D halos mapuno na sa dami ng movie. Mahilig manood yung may-ari nito. Task Manager. A few moments later. Bumilis na siya. Siyempre, meron pa rin big factor pa rin yung processor speed mo kahit nag-upgrade ka ng memory. Pero kung ang processor mo ay mababa, lalo na ito, Celeron lang. Okay, Celeron, 8GB. Then, kung madumi na yung PC mo, maraming naka-install. So, isang factor din yun kaya mabagal ang computer mo or laptop mo. Compare naman doon bago binigay sa akin to, nung ginamit ko, sobrang bagal talaga. Maabot ng 5 minutes bago mag-boot, bago mo siya magalaw, 5 minutes talaga. So ngayon, maabot lang siya ng 1.5 minute, nakakagalaw ka na. Bubuksan mo na lahat yung mga application. So, malaking impact din yung upgrade ng memory. At in-upgrade natin siya sa hanggang maximum yung 8GB. So, yun lang guys. Pagbalik naman ng keyboard, syempre shutdown natin yan. Yan lang to. Kakabit lang dito sa dalawang connect terminal na to. Then after nyan, pag naikabit na yung keyboard mouse terminal, ididiin lang yung mga gilid at magki-click lahat yan kasi snap lang siya may mga ito yung mga lock nya, i-snap lang, tutunog-tunog lang yan, tik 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 hanggang sa kumapit na yung mga ngipin nitong mga lock. After nun, balik yung screw, then tapos ka na. Okay, balik natin tong ang pagbabalik nya, kung ano yung mahaba yun ang unahin. Kung mahaba itong maliit yung sa touchpad, ito yung unahin natin kakabit.
6 months later! Yun, dali na. Then, lock natin. Okay, dahan-dahan. Okay naman. Yan. So, diliinan lang natin. Yung mga gilid. Lalak na yan. Alright, tingnan baka may... Okay. Yan. Okay, lock na. Dito nakamat pa. Dito nakamat pa. Yan. Okay, lapat na. Yan, sarado na. Oh, nag-on kasi diinan ko yung ano. Pero okay lang yan. Oh, sorry. Nagalaw yung camera natin. Ayusin natin. Ayan. Balik natin yung mga screw. Bakit naman kasi Asus hindi kayo naglagay ng access dito para mapalitan yung memory, yung hard disk, madaling i-access. Tapos na agad tayo. Hindi katulad ng ibang laptop, yung laptop ko, or ito, saan ko ito, HP. Oops. Ito yung HP laptop dito. Katulad dito, ang daming access, di ba? Ito sa hard disk, ito sa memory. Ano tayo nung ano ito? DB6700. Dalawang screw. Sira to, blackout to. Ayan, angat to. Ika nga ni, sino ba yun? Si Kabe? O, diba? Napakadali, accessible. Sa Asus, ewan ko, ba't ganun ang design nila. Pagbabalik. So, yun, sa HP ganun. Anyway, wala tayong magagawa. Yun ang design ni HP. Pero siguro may reason kung bakit ganun ang design nila. May reason sila, syempre pinag-isipan ng mga engineers yan. Kaya kung ano yung ginawa ng mga engineers, mga designer, so yun, sundin natin. Buksan natin kasi nag-on na to eh. Ay, nag-on siya. So sinasabi ko pag shutdown yung talagang shutdown mo yung ano, pinutin mo yung shift, then shutdown. Kasi yung pag shutdown mo lang siya na ano, parang nag-hibernate lang. Ito talagang permanent shutdown. So shutting down siya, pwede natin siya bitawan or hanggang sa mag-shutdown. Maganda. Kung gusto mo naman ito-troubleshoot mo naman siya galing sa on, so troubleshoot mo siya, shift then, hindi naman yung shift then restart. Once na nag-restart siya, nandun yung option na magto-troubleshoot ka o papasok sa BIOS or recovery, ganun. On natin siya ngayon. Try natin i-benchmark. Wala. Okay. Wala. Okay. So, 2 minutes. So, 2 minutes, magagamit mo na siya. Not bad. Ayan. Pwede na siya buksan.
So yun lang guys. Natin nyo kung paano baklasin ang Asus X553M na mag-upgrade ka lang ng memory pero kailangan mo tanggalin yung motherboard kasi nasa ilalim yung memory. So hindi katulad ng pinakita ko sa inyo, yung DB6700 na HP. Meron siyang latch, tawag ba ron? Or kasi may window siyang maliit para ma-access mo madali yung pagpapalit ng hard disk, pagpapalit ng memory. At yung battery no, tanggalable, touchable. So yun lang guys, and thank you for watching.